What's up guys? For today's video, usapang D900 pa rin tayo mga ka-sounds. So may nagtatanong sa comment section natin na itis daw sa sub yung D900. So pagbigyan natin ang mga katanungan sa ating mga subscriber at shout out sa inyo sir kay si Aaron Travel. So shout out sa inyo sir. Ang tanong niya, boss, sana matest nyo po yung sub lang, balak ko bumili ng dalawang ganyan, gawin ko lang pang sub. Testing natin sa, mayroon ako ditong ano guys, isang itong dito na sinound-test natin sa previous video natin, at isang D12 na subwoofer pa rin na Johnson, at isang D15 na woofer ang ano yan guys, ang D15 woofer, hindi yan hindi subwoofer. So ito sound test natin sa nakalagay sa box, pero may nakasabay siya na mga Twitter. Tinanggal natin yung sub lang ang nagfunction. So sana panoorin nyo hanggang dulo. So mga bago pala dito sa channel na to, please subscribe and pakihit sa notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating video. So tara guys, i-sound test natin ang D900 sa tatlong speaker na magkaiba ang kanilang mga specs. So tara, let's go. So ito na siya mga ka-sounds. So ito ang DT natin na subwoofer na mayroong dalawang woofer na hindi to naka-tap, at ito lang ang subwoofer na tinap natin sa ating D900. So i-test natin sa D900 na nakabox. So tara, i-set up muna natin. Tanggalin natin ang dalawang woofer na D8 at dalawang tweeter. So i-set up muna natin guys. Tara, testing tayo. Gamit lang kayo ng headset para maklaro ang bass nya. Headset or earphone.
ito na naman ang ating itesting, yung ating D12 Joson. So itong mga tweeter at itong mid-range, hindi ito nakasali, nakatanggal to sa linya. So testing tayo guys dito sa D900 natin. So tara. At ito na namang D15 na whopper ang itesting natin sa D900. So hindi pa rin kasali ang tweeter nito. So tinanggal natin sa kanyang linya. So tara, itesting na natin.
yun guys, tapos na ang pag testing natin sa tatlong speaker natin na ibang-iba ang kanilang mga specs. So kayo na humusga sa tatlong speaker natin na tinesting natin sa D900. Kung nasa sa inyo, kung tayo-tayo nga lang sa mga mahilig sa sounds. So depende lang sa inyo guys kung saan kayo sa bass, mahilig sa bass. So depende lang. So sana natapos nitong video na to. So shout out sa mga nagtatanong, at kung may tanong pa kayo, so comment lang kayo sa baba sa ating video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and pakit sa notification bell para ma-update kayo sa mga video natin. Thank you for watching. See you in the next video. Babus!